ko lang kayo guys, ito na yung mga tanim ko. Ito na yung talbos kamote. Ito na yung mga sili, nalipat ko na siya, mga malalaki na siya. Ayan. Ayan yung mga sili. Ito lang ang sasamantalahin ko habang taglamig pa. Magtatanim-tanim ako. Kasi pag tag-init na, wala na yan. Ayan, nalipat ko na siya. Yung iba maliliit pa. Ito nga pala may apple. Green apple yan. Ayan pa. Ayan, may isa pang apple. Try lang, nilagay ko lang dyan. Malay mo ba? After 10 years, nandito pa ako. Magbumunga, di ba? Oo. Ayan. Ito lang ang gustong gusto ko talaga magtanim-tanim. Kahit nung nasa Pinas pa ako, kaso lang wala na nandito na ako, walang mapagtaniman, kaya kahit dito sa paso nagtatanim-tanim ako. Ayan na siya. Ito, ililipat ko pa yan. Wala pa kasi akong paso na mapaglilipatan. Pero yung talbos kamuti ko, tumaba na. Doon sa baba, meron pa. May ako doon, kamatis. Tsaka may sili na doon na yung natira noon. Malaki na siya. Nagkaroon na ng bunga. Mamaya tingnan natin doon sa baba. Ito yung sinasabi ko sa inyo na natira nung tag-init na nagtanim ako. Natuyo na siya. Pero dinidiligan ko siya araw-araw. Tapos ngayong taglamig, ayun, nabuhay nga siya. Tapos ayan, may mga bunga na siya. Kaso lang yung bunga niya, yung parang nabansot. Ayan Ayan na. Tapos may tinaniman ko pa siya uli ng ayan, bagong sili. Hindi siya natagpuan ng ibon. Kasi tingnan nyo yung kamatis ko. Pati yung kamatis ko, ayan yung ibang kamatis dyan, ayan yung sili kinain na lahat ng ibon. Ayan yung kamatis. Yung kamatis doon sa dulo, kinain rin yung dahon. Ayan kinakain rin yung dahon niya. Yung mga ibon na maliliit, parang maya. Ayan. Kaya hindi ko na tinanim dito yung sili ko. Kasi baka maubos pa. Doon na lang sa taas. Yan. Update uli pag namunga na siya.